Medyo untian lang po yung black kasi baka daw mapasok ang ulat. Hello guys! Welcome back to my channel. Welcome back to my channel. So dahil Sunday ngayon, it is Labor Day. So meron tayong gagawin na exciting at medyo kakaiba kumpara dun sa aking mga previous na content. So kung mapapansin nyo, meron ako ditong ito yung pangunahin natin kailangan para sa aking vlog. Actually, noon pa ako kinukulit ng aking nanay para varnishan yung aming pinto or para pa-varnishan yung aming pinto. Pero dahil mas bet ko yung ako yung gagawa, kaya nag-imbita ako ng isang expert at alam ko na matutulungan ako pagdating sa mga furnitures. Papakilala ko na ang aking imported na bisita sa aking vlog. Pasamahan ko siya sa trabaho at isang kaibigan. Ang ating bisita, walang iba kundi si Sir Paul Gerson Alvarez. Palakpakan natin siya. So, Sir, ano ba yung mga kailangan natin para sa pagpipintura ng or pag-varnish ng pinto? Pinto. Pag-varnish ng pinto. Una kailangan natin ng clear gloss lacquer. Ito. Next. Tapos, 3 panghalo. Panghalo. Chrome yellow. Yan mo lang kailangan natin mixture na una. And sir, ano pa yung kasunod na gagawin? Paghahaloy na natin siya. Ika-kaunti lang. Lalagyan natin siya ng chrome yellow. Hahaluin. Then, kaunti lang sir. Kaunti lang. Venetian red. Venetian red. Okay na to? Isang patak? Sige na to lang. Kaya na to. Sige, nilagtag ko na po yung Venetian red. Tuloy lang ang halo. Ay, parang ako itong bata naglalaro ng watercolor. So, ano ba yung kailangan maging result ng kulay? Kunti pang red. Kundi pang red. Ano ba sir? Dapat brown ang maging brown. itsura? Yeah. Meron na akong alam sa arts, kaya alam ko na pag pinaghalo ang yellow, black, and red, pwede nga maging brown. According sa color wheel. Tapos, black konti lang din. So, medyo untian lang po yung black kasi baka daw mapasobra. May ibang yung kulay, maging dark brown. Sir, pakita ka daw dito, sabi ng mga taga-hangam. Kumuhay ka, batiin mo yung mga taga sa inyo. Baka hinahanap ka na. Batiin mo na tatay mo. Baka hinahanap ka na. So, pwede na daw. Sabi na, sir. Anong kasunod pong gagawin, sir? Ayan, pwede na siya ipapit. Okay, so guys, so make sure lang na dapat bago mo pahira ng varnish na tinimpla, malinis na itong papahiran mong pinto. No, so dapat na tanggal mo na yung mga dumi-dumi. So dapat napakinis mo na, nalinis mo na. So pwede kang gumamit ng liha or ng brush. So pwede ka rin gumamit ng paper tape para maiwasan ito na magkaroon ng varnish, yung doorknob. Begin! So, para po dun sa mga pintong po nila yung wala pa pong varnish, pwede po ako, tumatanggal po ako every Sunday. So, papakan naman natin si Sir Paul kasi talagang hindi siya nagdamot ng kanyang kaalaman tungkol sa ganitong bagay. So, pag po may mga gusto magpa-book
message lang po kayo sa Melanie Pino YouTube channel. And pwede nyo na rin po i-subscribe. Feeling ko, hindi to kulang. Sir Paul. Kasi, yung harap lang naman yung lalagyan namin. Pakitang tao lang. Itong harapan, ito talaga yung dapat inuuna. Kasi syempre, ito yung makikita ng mga bisita. Eh di at least yung labas, maganda man lang. Alam pala na ganun. Kasi yun yung mismo style ng kahoy. Yung style ng kahoy. Yung akala ko design siya. Yung pala. Sadya. Sadya. Dahil dun sa kahoy mismo. Na-amaze ako dun sa sa mga nagagawa ng ganito. Magkakalimutan maglagay ng panaklob sa ilong dahil masama yun sa baga. Ano ba yan? Nangangalahati na ako sa kamo pa sinabi. May galit ka ba sa akin? Mamaya pag-isipan ko. Wala na makakilala sa akin ito. Guys, take note. So, sa una masaya yung amoy. Kasi amoy rugby. Pero pag tumagal na, medyo hindi na nakakatuwa. Kasi nanonood na sa ilong. At saka, sabi nga, delikado daw sa baga. Kaya dapat, hindi lang isa. So, meron ako ditong scarf. Dapat hindi lang to. Kailangan doblehan o ba? Kasi medyo malakas yung amoy ng chemical. Yahoo! Okay guys, matapos natin na mabarnishan, so ang next naman natin gagawin ay lilihahin natin yung part na medyo magaspang. So magaan lang yung pagliliha para hindi mapudpud yung nabarnishan. So medyo kuminis na. So now, kung tapos nang lihahin, ang kailangan naman natin gawin ay ito, gagamitan na natin ng lacquer flow. Ihalo natin dun sa tinimpla natin ng una na clear gloss lacquer. So, imimix natin. So, konti lang yung ilalagay na lacquer flow. So, pwede na natin ipahid to. So, kailangan natin ng manipis na tela, makinis na tela, pampahid. So,